Daling ito at ihanda ang ating mga papel, kwaderno, ating ballpen at ating Biblia. Amen. Upang pag-aralan muli ang kanyang salita. At narito po ang buong pagkakataon ating pinagkalob sa ating mga ngaral sa umagang ito. Ating beloved elder, Brother John Amaro. Palakpakan natin ating balang Panginoon. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair. Tayo po'y magtaas natin mga kamay, mga minamahal. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamalapit ni Jesus. Opo, dakila at mapagpala ka pa namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Magandang umaga po sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong panambahan, magmula po, hallelujah, sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay na patutuo sa iyong mga pinagpalang mga anak. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya sa mga espesyal na awitin na yung mga beloved choirs, mahal na Panginoon. At ganoon din po, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay ng may katapatan na ito po isusi nagpagpapala, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ako po'y humihingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat na aking nagawang pagkukulang sa iyo. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sagan ang akin, hallelujah. Hindi ako karapat dapat na tumayo sa iyong banal na basahan, hallelujah. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon, hallelujah, na ako'y tumayo. Ako'y humihingi ng habag, tulong mo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ikaw ang maglangis, hallelujah, sa bawat, hallelujah, sasambitin na aking mga labi, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, amin pong sinasaway ang lahat ng mga uri, mga hadlang gawa ng Diablo. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At atin pong inaalala ang mga ginintuang mga aral at turo na iniwan po ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ganoon din po atin pong binabati ang buong beloved Almeida family. At sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, praise the Lord, at sa inyo po, at sa atin pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ganoon din po sa kanilang beloved daughter, Ate Vines Nair. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganon din po sa mga live webcast viewers. Praise the Lord po. Saan man kayong dako. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa matagumpay pong biyahe at sa pag-iingat na ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa biyahe nating beloved OP na umuwi doon sa kanila po sa dako po ng Surigao City dahil po sa problema pisikal sa kanila pong ama sa laman. Masariwa ko lang mga minamahal, last year po kasi mga minamahal, nakasama akong umuwi doon sa kanila mga minamahal sa Surigao. At ayun, halos isang buong araw kaming mag-uusap nung ni Noy Vicente mga minamahal. Kaya ang sabi niya sa akin, sa edad kong 84 years old, last year mga minamahal, kung di ako nagkamali ngayon, mag-85 na po sila mga minamahal, nandiyan ang sabi niya, hindi ako, alam mo John, hindi ako tumanggap kaagad ng bautismo sa tubig sa ministeryong ito. Ngunit talagang dumating yung pagkakataon na
grabe po yung kayang karamdaman, mga minamahal. Akala niya katapusan na niya, mga minamahal. Ngunit sabi niya, yun na pala ang aking katawagan. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam ko talagang lakas po ang power ng gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-rati inaayawan niya, mga minamahal. Ngunit nung tinawag siya sa kanyang karamdaman na ang akala niya katapusan na niya, ngunit salamat daw sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sama-samang inilihan siya, mga minamahal, sa kanilang mga anak na mga ordained preacher at mga pastoral worker, mga minamahal, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi niya, buhay na buhay pa ako ngayon. Kaya, hallelujah, aking dinadalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na yung kanyang hinaharap ngayon, mga minamahal, na may taning na rin ang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, balita nating beloved ordained preacher, na sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ngayon nakakakain na at sumigla na po, hallelujah, yung kanyang pisikal na katawan. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ngayong umaga, mga minamahal, atin pong talakayin ang maiksing mensahe, mga minamahal, na pinaparating na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Kulusas, Kapitulo 1, ang versikulo po ay 9 at 10. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kolosas, Kapitulo 1, ang talata po ay 9 hanggang 10. Ganito po sinasabi, dahil dito'y kami naman mula ng araw na aming marinig, ito ay hindi kami nagsistigil sa pananalangin at ng paghingi patungkol sa inyo, upang kayo puspusin ng kaalaman ng kanyang kalooban sa buong karunungan at pagkaunawa ayon sa Espiritu, upang kayo magsilakad na nararapat sa Panginoon sa buong ikalulugod niya at magsipamunga sa bawat gawang mabuti at magsilago sa kaalaman ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader, mga minamahal. Last Sunday, nasa Umingan po kami, mga minamahal. Ngunit nireview ko po, hallelujah, yung preaching ng ating beloved preacher last Sunday, mga minamahal, na bakit tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano bang dahilan upang magmana tayo ng buhay na walang hanggan? Kaya sa umagang ito, mga minamahal, atin pong pamagatan ang ating mensahe sa umagang ito na lumakad ayon sa Panginoon. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, maging mabunga po tayo sa gawa. Lahat tayo, mga minamahal, ay bahagi sa church na ito. At tayong mga mananampalataya, mga minamahal, tayo po yung mga kasangkapan sa church na ito. Bilang tayo ang mga mananampalataya, sangkap bilang katawan ni Hesukristo, dapat isa lamang ang gusto natin, mga minamahal. Ano po yun? Kung paano po tayo magagamit sa kanyang banal na ubasan, na dapat po tayo ay kalugod-lugod sa harapan ng ating mahal na Panginoon Hesus, kahit na sabihin po natin na ilang taon na akong naglingkod sa banal na gawain, alam ko na po lahat ang protocol sa ating banal na gawain. Hindi po ganun yung mga minamahal. Kung minsan kasi, dahil sa matagal na tayong naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nandyan mga minamahal na minsan pasaway tayo, minsan naging
suwail tayo mga minamahal. Sabi nga nating beloved ordained preacher, kung tayo ay masunurin, nandyan yung pagpapala. Pero pag tayo ay lumihis, ay talagang pagpapalo ang ating maangkin, mga minamahal. Kaya kailangan nandyan yung pagkakaisa natin, mga minamahal. Hallelujah. Dahil tayo ay nandito, hindi, hallelujah, kung sa ano pa man, tayo ay nagsakripisyo na dumalo sa banal na gawain ng pinakamahal na Panginoon Hesus upang magmana tayo ng buhay na walang hanggan. At kailangan, hallelujah, lumakad tayo, mga minamahal, na ayon sa Panginoon. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, na mayroon tayong mga parents in the Lord, hallelujah, nung kalakasan nila, mga minamahal, nandyan, hallelujah, sinasakripisyo nila yung kanilang mga, hallelujah, sarili, iniwanan yung kanilang mga propiedad, hindi na iniisip yung kanilang natapos na profesyon, mga minamahal, dahil, hallelujah, sinunod nila ang, hallelujah, panawagan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ito na tayo ngayon, mga minamahal, sa kanilang mga sakripisyo, ito na tayo ngayon, mga minamahal, hallelujah, atin ang inaani, mga minamahal, yung kanilang mga pagtatanim, hallelujah, na sakripisyo, hallelujah, noon paghahayo, nandyan yung pinagtatawanan sila, mga minamahal, hallelujah, nandyan yung kinukutya na may tililing na mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi natinag yung ating mga parents in the Lord, mga minamahal, hallelujah, patuloy, hallelujah, patuloy nilang ginagawa, hallelujah, ang kautusan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanila. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord, hallelujah. Mag-isip po tayo, mga minamahal, dahil malapit na pong mag-alas 6, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Jeremias, ang kapitulo po ay 3, versikulo po ay 15. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 15, ito po sinasabi, Amen. At bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Kung wala po tayong pastor na nagpaunawa sa atin, mga minamahal, kahit nabasahin pa natin ang basahin yung Biblia, mga minamahal, na walang nagpapaliwanag sa atin, wala tayong naintindihan, mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na may pastor tayo, hallelujah, na kanyang inilaan, mga minamahal, upang tayo'y turuan, hallelujah, kung paano tayo, hallelujah, mamuhay ng may kabanalan, paano tayo sumunod, hallelujah, sa kautusan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Marami po, hallelujah, dyan, nagsasabi, mga ibang congregation nagsasabi na sila ay nasa katotohanan, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, wala namang kagalingan ang nangyari, mga minamahal. Hallelujah. Puro salita ng salita, mga minamahal, na wala naman sa gawa. Ngunit, hallelujah, napakapalad po tayo na mayroon tayong, hallelujah, totoong man of God, hallelujah, na pinagkaloob sa atin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na tayo po'y kanilang tinuruan, hallelujah, magmula po sa ating mga nangangasiwa dito ngayon, mga minamahal, nung sila po'y naging workers pa noon, mga minamahal, nandyan yung kanilang, hallelujah, tinatalima, hallelujah, yung mga aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comod Almeida, at hanggang sa inassign na sila sa iba't ibang dako, hallelujah, sa Pilipinas, maging sa ibayong dagat, mga minamahal. Ngayon sila naman, hallelujah, ang itinalaga dito, mga minamahal, hallelujah, upang mga siwa, upang sila po ay magturo sa atin kung paano tayo, hallelujah, sumunod, hallelujah, sa mga utos ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, na tayo po ay binigyan, hallelujah, ng hallelujah, mga
totoong parents of the Lord, mga minamahal, hallelujah, tinuturuan tayo kung paano tayo mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, at higit sa lahat, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, kailangan yung 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag po nating ikahiya, mga minamahal, hallelujah, ang humiyaw, hallelujah, hallelujah, tumalon, mga minamahal. At kailangan, hallelujah, yung nandito tayo na hindi yung tao ang pinunta natin dito, mga minamahal. Kailangan nandito tayo, mga minamahal, wala tayong ibang purihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. May 3 bagay, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon Hesus. Una po, mga minamahal, yung interest. Kung ang interest po natin, mga minamahal, kung hindi po maganda yung ating layunin, na tayo po'y nandito sumasamba, nandito tayo sa sambahan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yan po, mga minamahal, ay wala pong kabuluhan, mga minamahal, bilang mga Kristiyano po. Kaya, kailangan, mga minamahal, kapag nandito tayo, kailangan, mga minamahal, yung paluguran natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Napakagandang layunin po yan, mga minamahal. Kapag nandito tayo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagsakripisyo na lang din naman tayo, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, pumunta tayo dito, mga minamahal, lalo na ngayon overnight. Magising na po tayo dahil umaga na po, mga minamahal. Huwag po tayong matulog, mga minamahal, dahil maiksi lang naman yung mensaheng ito, mga minamahal. Kaya kailangan pag nandito tayo para malugod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, huwag tayong manghimagod. Kapag nakapunto sa ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, lalo na sa mga patutuo, huwag nating gamitin, mga minamahal, yung parang napakabigat ipalakpak yung ating mga kamay. Tandaan po natin, mga minamahal, hallelujah, napakapalad po natin na kumpleto po tayo, hallelujah. Mayroon tayong kumpletong kamay, kumpletong paa, kumpletong mata. Kaya gamitin natin yan, mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong manghimagod na pumalakpak. Wala tayong ibang pinalakpakan dito, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. At pangalawa po, mga minamahal, yung desire, mga minamahal, yung pagnanais. Kailangan, hallelujah, pakibasa po sa Awit kapitulo po ang 37, ang versikulo po ay 4 at 5. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit sa Kabanatay 37, talatay 4 hanggang 5. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan ka niya ng nasa ng iyong puso. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon. Tumiwala ka naman sa Kanya at Kanyang papangyayarihin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Kaya yun lang naman, mga minamahal, ang hinhiling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magpakaligaya ka sa Kanya. Ibig sabihin, kapag nandito ka sa ating banal na gawain, sikapin mong medyo maaga-aga tayong makarating dito, mga minamahal, para sama-sama natin siyang purihin, luwalhatiin, mga minamahal, palakpakan natin siya, at kailangan sumunod tayo sa kanyang mga utos, at mamuhay tayo ng may kabanalan, mga minamahal, at sikapin po natin, mga minamahal, na ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay, mga minamahal, kung ano man yung request mo sa mahal na Panginoon, kapag nakita niya na ikaw ay masayang naglilingkod sa Kanya, isang tiyak na bagay, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus ay nalulugod sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God. Ang pangatlo po, ang participate, mga minamahal. Pakikibahagi sa gawain ng mahal na Panginoon Hesus.
Kailangan meron po tayong pasanin at malasakit sa gawain ng mahal na Panginoon Hesus. Ihalimtulad na lang natin mga minamahal sa ating sa kasamahan nating mananampalataya na sila ay nag-aral, umuwi dito mga minamahal, tuwing araw ng gawain mga minamahal, yung iba na may trabaho, na hindi man makaagang makadalo, ngunit, hallelujah, sinisikap nila na makahabol sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At higit sa lahat, yung ating mga helps of the church, mga minamahal na nandoon sa NCR nagtatrabaho. Isipin niyo po mga minamahal, sila ay nandoon sa Maynila nagtatrabaho dahil sa kanilang pasanin na nakaatang dito sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nagsisikap sila mga minamahal na umuwi magmula Maynila hanggang dito mga minamahal. Pagod na pagod sa araw mga minamahal, nandiyan nakakasagupa pa ng traffic. Hallelujah, makakarating dito minsan hating gabi mga minamahal, minsan madaling araw. Ganon ang pagsasikap, hallelujah, sa mga anak ng Diyos na, hallelujah, tinitingnan, hallelujah, binibigyan ng seryoso ang kanilang mga pasanin, magkaroon ng malasakit sila mga minamahal, uuwi ng Maynila, araw ng linggo, kung Holy Supper, mga minamahal, mayroong meeting, minsan makaalis dito, hallelujah, sa San Carlos, gabi na po mga minamahal, makakarating sila doon, minsan madaling araw na po mga minamahal. Kaya yan ang ipanalangin natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magpanalinginan tayo mga minamahal ng bawat isa sa atin, kahit nandito tayo sa Pangasinan, yung mga kapatid natin na malayo sa atin, magpanalanginan tayo na, hallelujah, ingatan at gabayan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanilang mga pagbiyahe na makarating, papunta roon, pabalik dito mga minamahal, at maging tayo, sikapin natin mga minamahal, ng bawat isa sa atin, yung ating mga pasanin bilang hindi lang kami nandito mga minamahal, mga elders, na sabihin ninyong mayroon kami mga pasanin, kayo mayroon din kayong mga pasanin mga minamahal. Hallelujah, yung pagsisikap natin lahat, hallelujah, na makadalo tayo 3 times a week, araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo mga minamahal. At kailangan pag dumating tayo dito, hindi tayo yung palugod-lugod tayo mga minamahal. Sabi pa na ating ordained preacher, kailangan pag nandito tayo, alisin natin yung hallelujah, parang wala tayong ganang magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan nakasimangot ka. Ang gusto na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nandito ka, ibinibigay mo ang 100% pagpupuri sa Kanya, itaas mo ang iyong kamay, ipalakpak mo ang iyong kamay, hallelujah. Isang tiyak na bagay mga minamahal, kung ikaw ay sumunod, hallelujah, sa Kanyang mga utos, mga minamahal, 1, 2 papuring awitin pa sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan naramdaman mo na ang Kanyang banal na presensya mga minamahal. Ganun, hallelujah, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kapag nandito ka, na nagliwaliw yung isip mo, pumunta ka dito, nagpa-pretend ka lang na katulad ko noon na nagpa-pretend lang akong dumalo dito mga minamahal, pero yung aking isip nandoon nagliwaliw sa labas mga minamahal, talagang hindi mo mararamdaman ang Kanyang matamis at banal na presensya. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil natanggal ko po yan sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil sa patuloy na paulit-ulit po ng mga tumatayo dito sa pulpito na kapag nandito ka sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, kailangan physically present ka mga minamahal at mentally present mga minamahal upang, hallelujah, sa iyong pagtaas ng iyong kamay, hallelujah, habang binulay-bulay mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon Hesus sa iyong buhay, sa aking buhay mga minamahal, nung ikaw ay nasa malubhang karamdaman, grabe ang iyong problema, walang kapayapaan ang iyong puso't isipan, mga minamahal. Nandyan, hallelujah, humingi ka ng back-up prayer dito, mga minamahal. At sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida,
lahat ng ating mga pangailangan, karamdaman natin, hallelujah, na ikakamatay na, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung dati-rating wala tayong kapayapaan sa ating puso't isipan, hallelujah. Nung ikaw ay nagseryoso, hallelujah, na magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sinisikap mo, hallelujah, na maglingkod sa Kanya ng masaya. Hallelujah. Yan ay tutulo yung iyong luha, hallelujah, sa kagalakan, hallelujah. Bulay-bulayin mo lagi mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan na ginawa sa iyong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa araw na pag-iingat niya sa atin, sa paaraw-araw na pag-iingat niya sa ating mga hanap buhay, sa pag-iingat niya sa ating mga labuans na nandoon sa ibayong dagat, hallelujah, dapat tayong nandito mga minamahal, hallelujah, na sila'y hindi nakakadalo doon, hallelujah, nandyan panunood lang ng live webcast mga minamahal. Kailangan tayong nandito, ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang sila ang ating mga labuan sa hallelujah, ingatan din ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Kronika, ang kapitulo po ay 29, ang versikulo po ay 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Kronika, kapitulo 29, ang talata po ay 11. Ganito po yung sinasabi, mga anak ko, huwag kayong magpabaya sapagkat pinili kayo ng Panginoon upang magsitayo sa harap niya, upang magsipangasiwa sa Kanya at kayo'y maging Kanyang mga tagapangasiwa at magsunog kayo ng kamangyan. Amen. Praise the Lord. Yan ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na bawat isa sa atin, mga minamahal, ayaw ng dakilang Diyos na tayo po ay magpabaya sa Kanyang gawain. Lagi lang niyang, ang pakiusap lang lagi ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat tayo mga minamahal na nandito, ayaw niya tayong magpabaya dahil pinili po niya tayo mga minamahal. Ibig sabihin, tayo po ay pinili na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito po ay bigyan natin ng 100% pagpapahalaga, mga minamahal. Kailangan kung ano man ang ating mga tungkulin, kailangan po, hallelujah, tayo po ay manalangin upang tayo po ay gabayan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang sa ikaayos ng Kanyang hallelujah, banal na gawain. Praise the Lord. Kindly po, hallelujah, sa Timoteo, ang sa 2 Timoteo, kapitulo po ay 4, versikulo po ay 3. Pakibasa po, praise the Lord. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo, kay Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 3, ito po sinasabi, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili na mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita. Amen. Amen. Praise the Lord. Ibig sabihin po dito, mga minamahal, minsan pag nakita natin sa ating mga sarili na mataas na tayo, ay naghahanap na ng mga ngaral na kaya nating diktahan. At ang gusto natin na ang kanilang ipangaral, huwag na yung kabanalan. Ang gusto na lang ay puro na lang pagpapala, mga minamahal. Ngunit hindi po ito ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kaya tayo binigyan ng totoong pastor, hallelujah, na nagturo sa atin upang tayo'y makasunod, hallelujah, sa utos ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang gusto lang ng ating mahal na Panginoon Hesus, yun ang lagi niyang paulit-ulit na bilin, mga minamahal, sa ating mga parents of the Lord. Sikapin sa bawat mananampalataya ang dumalo 3 times a week. Kailangan, hallelujah,
mayroong kaligayahan sa puso kapag ikaw ay isang Kristiyano. Kapag dumating dito mga minamahal, ibigay mo, hallelujah, ang 100% kaligayahang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yan lang naman ang paulit-ulit mga minamahal, hallelujah. Ayaw ng ating mahal na Panginoon na tayo po ay naging suwail. Nagpasalamat tayo mga minamahal na mayroon tayong mga ating mahal na pastor, Mama Dear, na tinuruan yung ating mga nangangasiwa na kung sila ngayon ay assign, hallelujah, sa bawat lugar mga minamahal, sa bawat outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sila ay nandito, hallelujah, ayaw magpadikta mga minamahal. Sila ay nandito para tayo ituwid mga minamahal, para tayo ituruan, hallelujah, kung paano maglingkod na tunay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yun lang ang paulit-ulit mga minamahal na dinadalang pinapaabot na mensahe sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kailangan mga minamahal tayo ay sumunod, hallelujah, sa mga nangasiwa. Kung tayo na-rebuke mga minamahal, tanggapin natin yan mga minamahal dahil pagpapala po yan mga minamahal. At kindly po mga Bible reader po, pakibasa po sa aklat ng Juan, kapitulo po ay 15, versikulo po ay 2. Praise the Lord. Aklat po ng Juan, kabanata 15, talata 2. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Beloved instrumentalist, kindly po, maghanda na po kayo. Praise the Lord. Ang ibig sabihin mga minamahal, kaya ang mga anak ng Diyos meron pa pong mga trials. Ibig sabihin mga minamahal, yung mga trials na yan ay nililinis tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang tayo ay maging karapat-dapat sa kanyang banal na harapan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, hallelujah, tayo ay ma-rebuke. Huwag tayong magdamdam mga minamahal at sumunod tayo sa mga nangangasiwa sa atin at huwag tayong maging pasaway mga minamahal at kailangan po ang paulit-ulit lang na hinihiling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa ating mga parents of the Lord. Sikapin sa bawat mananampalataya ang dumalo 3 times a week, magpuri ng may kagalakan, ibigay ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang hindi tayo malugi sa tuwing pagdulo natin dito mga minamahal, mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, dahil po ang pagbibigay ng may katapatan, ito po ay susi ng pagpapala mga minamahal. Paulit-ulit ko pong binabanggit, wala pong tumatayo dyan na nagpatotoo na sila ay nagbigay ng may katapatan, sila ay hindi pinagpala. Nung sila ay nagbigay ng may katapatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sila ay pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Ang sabi nga dito sa aklat ng Juan 14:15, kung ako'y inyong inibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At akin na pong ibinigay ang altar call sa ating beloved elder Alvin Reyes. Praise the Lord po. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay panghawakan mo.
paghihirap sa aking umag-away. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa iyong sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa iyo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lalakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyo pagbabalik. Taga ng atin mga minamahal, hindi natin kaya. Kailangan natin ang tulong ng ating dakilang Diyos. Tayo magsumamo na tayo palakasin, patatagin sa lahat ng mga pagsubok. Sa paglakad sa daan ng mahal na Panginoon, hindi ito smooth, mga minamahal. Minsan may madaraanan tayong bako-bako, lubak-lubak, mga problema, mga suliranin, kadalamatian. Subalit, mga minamahal, kaya natin ito. Tayo magtatagumpay. Ang itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Panghawakan po natin. Magtiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hindi natin kaya. Kahit kinakailangan tayo magpalakasan, mga minamahal. Tayo magpanalaginan sa bawat isa. Sa ating pong mga minamahal, hallelujah. Mga bisita, beloved viewers, kailangan natin ang ating dakilang Diyos. Hindi sa lahat ng panahon, mga minamahal, tayo ay buhay. Darating ang araw, tayo kukunin ang ating dakilang Diyos. Subalit, ang sino man na walang Espiritu ni Kristo, ang sino mang hindi naglingkod sa ating dakilang Diyos, sila'y mapapahamak. Kahit sa mga oras na ito, tanggapin po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon bilang ating Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang una ay pananampalataya. Sampalatayanan natin ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon. Siya'y nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus, upang ikaw tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang lahat ng ating nagawang kasalanan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin babalikan. At i-confess po natin yan sa ating dakilang Diyos, hindi sa tao, sapagkat ang tao ay walang kapangyarihan magpatawad ng kasalanan, kundi ang ating dakilang Diyos lamang.
ang may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Ikatlo po, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Napakalaga ng bautismo sa tubig. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo at tatanggapin natin ang regalo, ang kaloob ng Espiritu Santo. Ikaapat po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos po ang magsasagawa sa bagay na ito. Itaas po natin ating mga kamay sa ating mga minamahal mga bisita, ipikit ang mga mata. Maging sa ating po mga beloved viewers, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, mahal na Panginoon, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Diyos, Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Narito po malapi noon ang mga kaluluwa na yung kinahabagan o malapi noon. Hallelujah. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila ang malapi noon hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos o dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Muli kami malapi noon sa unang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Muli kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkakasala, pagkukulang, sa mga nagawang hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapi noon. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Kalakasan, kalusugan, complete recovery, malapi noon. Sa aming pong beloved Ate Peach Rachel Almeda and Minister June Isguera, malapi noon. Mahabang buhay. I-comfort mo po malapi noon ang buong beloved Almeda family, malapi noon. Tugunin mo po malapi noon ang bawat kalahilingan. Hallelujah. Mga panalangin naming minamahal, mga kapatid, malapi noon. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, kagalingan sa karamdaman, kalutasan sa mga problema. Hallelujah. Mga trabaho, negosyo, ipagkaloob mo po sa bawat isa, malapi noon. Kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, o malapi noon. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman para yasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ubusin po lagnat, trangkaso. Hallelujah. Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble. Hallelujah. Demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Kahirapan, panlulupaypay, panlalamig, panghihina. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.